Hello, good morning. Magalang shout out po sa lahat. Hindi, dinaanan lang namin. Magalang shout out. Hindi, dinaanan lang namin yung Okada kagabi. Sabi ni Jo, duman daw kami. Sabi ko, wag na. Eh, pero ba, isang cellphone mo? Masaway talaga. Ganda nga eh. Kasi, masaway talaga ako. Adi eh. Ano mo, pinapataho kay Ate Zoe. Ayun. Sa video ko. Tapos, hindi, naglako na ako. Nag-arap-arap ako ng maraming tao. Para, paprailing ka nga ni. Hello, good morning po. Welcome sa aming live. Ano mo na yan? Sarili sila naman upload. Kasi may talaga may Facebook na. Every day, every night, I never felt it feel so right. Thank you so much for everything. Ang English ko lang kay dati. Parang si translation kan Spain. Sa English ko, to Spain. Guidance, siyempre, gracias por todo. Por todo. Todo-todo. Every day and every night, I never felt it feel so right. Kasi mong kanina mag-provide. Oo, katibay nga ni ka. Sa Ma'am Karina. Every day. Back to farm na kami bukas. Kami ay bisibisihan na naman. Mag-aararo ni Dos. May kasanerang ordinera. Uy, duluan mo ang tutog mo. Masipiar tayo. remake. At yan yung gusto Sugat. Ang alam. I can't let go. Glove shout out po sa naan dyan. Uy, sabi ko nakalive ako masisipir ako. So si Dos talaga.
Ayan, may love shout out po sa mga sisilip dyan. Kain tayo guys ng dalandan. Ang bango, dalandan ng Mandaluyong City. Yan o. Sunkish. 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 Ito yung maganda kasi may laman talaga. Maasim na maamis. Yung iba, yung dalandan, ang ano? Hello po, Tay. Nag-love shout out. Nag-love shout out po, Tay. Hefty Palarna. Palarma. Nag-love shout out po, Tay. Salamat. Ano ata siya? Ay, grabe. Kahit matatanda, merong nagbablog. Hindi lang mga bata, ate siya pwede. Tusok nak, sabi ni Tay Hefty. Mag-love shout out po, Tay. Andito kami tayo sa Mandaluyong City ngayon. Mamaya, pauwi na kami. Ayan, nagluluto yung aking pinsanang sinigang na baboy. Ayan o. Kulong-kulo na. Mukhang ang sarap. Amoy pa lang. Talagang masarap na. Ito si Dos. Mag-love shout out kay Dos. Mamaya-maya. Uwi kami mga alas 3 ng hapon. Mag-grab lang kami papunta ng Pasay. Papuntang ano yun? Pitex? Pitex ba yung tawag doon? Pitex. Pitex. P-I-T-X. Diyos, oh, pagkanta na dito, akapila. Mag-akapila lang dito, oh. I can't let go. Pwede manood dito, no? Pwede ko i-play to yung mga video kahapon. Kahit naka-screencast tayo, ayan. Kagaya nun eh, oh. Pag naka-screencast, ganito na sa magamit na laptop. Yeah. Pwede ko i-play sa... Hindi kaya to bawal. Yung piniplay ko yung ano namin. Napadaan kami nung isang gabi sa MOA. Actually, pumasok pala tayo. Doon pala tayo nag-ano natin si video okay. MOA na pala yun. Napadaan kami doon sa globe ng MOA. O diba, ang bilis lang. Ang exit lang pala. Hanap tayo ng medyo mahaba-haba. Pwede pala dito. Pwede siguro mag-play dito. Ayan, oh. Ayan. Diba? Every day and every night I'll never thought to feel so right. Every day through the night every day the ones to hold it tight. I can't let go. Ano yan sa atin si best in cook? Chef. Yan si ate si chef. Nagalalawa? Yes, ate si ang ganda ng ngiti ni ate si play ko pa gano'n. Play ko.
Jo, kaway! Jo, kaway! Jo, kaway! Tapos nagdadapa. Ang ganda niya ngiti mo dito kasi tingnan mo. I-back natin. Ayan na. Sige, upload ko. Paglakaan. Panasulpan ko. Kasi bagay na. Ang ganda ng ngiti ni Tita Sweet. Pangahas. Pangahas ng ngiti. Yung mga damit ko pala, lahat palang damit na dala ko dito. Lahat kulay red. Yo, kawai! No, pulang pula lagi yung mga damit ko. Mamaya, yung damit ko maroon ang mga kulay. Sige ako siya. Yan, nasa MOA kami yan, guys. Pupunta kami ng MOA. Hanap tayo. Wala tayong magawa. At saka dito yung nasa Starbucks kami. Dito. Hindi yun ang mga bata. No! Bakit may timer ba? May timer pala. I can't let go. Ganon. Ginano ko kasi na umapaw yung sabaw. So, dito na po kami sa loob ng Bicol International Airport. Ayan po, medyo konti pa lang yung... Ayan yung nasa airport kami. Konti pa lang, guys. Ang aga-aga namin ni Dos. Pupunta kami niya ng Maynila. Diyan. Counter. Yung sa ticket baggage check. Dapat, di ba? Flight namin guys ay 5 p.m. Tay Hefty, andito po ako tayo sa iyong bahay sa province, adventure, munting lupa at halaman namin. Wow, sana all. Ang ganda ng mga ano ni Taya. Meron din si Tay mga alaga. Halaman namin dito sa Mindoro, pasilip ko lang sa inyo. Ayan, Tay. Andito po ako nanonood sa iyong bahay. Ayan. Oo, sa Mindoro. Ayan, may harang Tay. Yan. Panoorin ko po dito sa aking sa ng aking kapatid. Yan. Yung mga pumupunta kasi sa akin at kapag nagla-live ako, pinupuntahan ko yung mga bahay. Nanonood din ako ng kanilang mga video. I can't let go. I can't let go. Ang ganda rin ng lupain ni Tay, ang daming kambing. Ayan. At saka ang bababa din ng mga niyog. Probinsya din, katulad sa amin. Sana all. Ayan, pagdating namin sa bahay, kami ay bubungkal ng lupa. Mag-aararo na naman kami Dos.
Ang daming bunga ng nyog, oh. Mabababa yung bunga ng nyog ni Tay sa probinsya. Munting lupa at halaman namin. Dito sa Mindoro. Sa Mindoro. Every day, every night, she never took a feel so right. Hmm? I can't let go. Promise you I do. Ganda ng lupa mo dyan, Tay. Mababa ang mga tanim na niyog. Mag-note ka kasi Diama. Ano ba ba? Magsurat ka, notan mo. Ang tigman, ito mapadagdag mo. Mababa ang mga tanim na niyo. Ganda talaga. Marami din. May mga tanim din na saging. Mahalala mo kayo. Pantay. At ang pantay ng lupa. Oh, guys. Nandito pa rin ako, Tay, sa iyong bahay. Ang ganda ng lupa ini, Tay, sa Mindoro pala. Ang bababa ng niyog, ang daming tanim ng mga kahoy, prutas. Ayan, ang ganda, oh. Ano to? Ano tong puno na to? Rambutan ba to? Lansones ata to? Lansones o mahogany? Mahogany. Tell me now. Ayan, oo nga. Parang lansunis nga yung tanim ni Tay dito sa Mindoro, oh. Lansunis ba to, Tay, na tanim mo? Ang ganda. Oo nga, lansunis nga. Oo. Parang... Uy, lang may pagka sa mga ibang sila may sila. Di ba di pagka? Oo, meron. Di ba sila? Oo. Oni ako. Simbag. Pero ako si Iman yung iyan ako siya. Wow!
Ilang bulan ka dito? Ay, wow, may kalabaw din si Thai Hefty, oh. May kalabaw din. Ayun, oh. Mag-inang kalabaw. At saka parang may mga tanim din na dalandan si tayo. Ang ganda. Ang ganda, bagong-bago. Sana all. Sana all. Design. Oh, mama, I miss you so much, mama. Hindi mo makita, parang green. Ayan, may nanguha ng mga kalamansi. Kalamansi ba yan? Or dalandan? Ang daming bunga. Ang dami palang tanim ni Thai Hefty na mga kalamansi sa Mindoro. Sana all na lang, Tay. Ang ganda ng lupa, no? Kami ang tanim namin mga ano lang, mga niyog. Konti lang din yung mga tanim na mga prutas-prutas. Ito kay Tay, mga kalamansi ata to. Ang dami. Kalamansi or dalandan ba to, Tay? Ano ba itong mga tanim mo dito, Tay, sa Part 5, Province Adventure, Muntinlupa at halaman namin dito sa Mindoro. My hometown province, Pula Oriental, Mindoro. I can't let go. Ini ba ga? Sige. Ayan. Mga kalamansi ata ito. Ayusin mo ang pagkatago. Bumako na. Di ba ang kawalit mo? Secret packet. Ang daming bunga ng kalamansi ni Thai Hefty. Yan ang. I can't help it. I can't let go. When I can see you. Mamaya, alas 2, launa, maliligo na kami. Kasi babiyahin na kami ng terminal ng bus papuntang Bicol. So, ayan. Ang damit ko laging kulay pula o kaya maroon. Lahat pala nadala kong damit, kulay pula or maroon. Ayan tayo, may paharang pa. Sa pinapanood kong ano mo, maraming paharang sa part 5 ng probinsya ni Thai Hefty. Hiramin mo yung charger ni Tita Shi. Ma-charge kita. Lubat na itong ano mo. I can't let go. Harang Thai Hefty. Harang. Yung gamit ko tayo na ano, Prinso TV, sa akin yun.
I can show you the world. Tita Shi, pera mo ko na charger mo. Charger mo. Ayan, tuloy. Mainit dito guys sa Maynila, no? Doon sa amin sa Bicol ngayon, katatapos lang ng mga pag-uulan, mainit na rin daw. Ay, tapos ka na? Wow. Thank you. Sige, sige. Malambot natin siya. Oo. Yeah. Oo. Ate, mag-share sa po ate. First ka. Kasi kung charger mo gamit ko. I can make it through the rain. Kung mamaya-maya, mga anong ilang oras na ba ako? 30 minutes, yan. Pabutin ko ng 1 hour. Tapos mag-charge na rin ako. Para mamaya. Makaano tayo. A whole new world. Fantastic time I'll never be. No one can tell us now or where to go. And how to whole world with you. The whole world. Di pa rin ako tapos kay Tay Hefty. Nasa 11 minutes and 59 seconds. Malapit na matapos. Big love shout out po sa tatlong mata, 4 na kantang na ay dyan. Sa mga silent viewers na sumisilip, big love shout out po. Big love shout out, kapatid Panalo. Salamat po kapatid sa patangsak dyan. Para akong inaantok pa, sarap ng tulog ko kagabi, pero para akong inaantok pa, ano ba yan? Mamaya, babiyahe kami ng gabi. Nangyayari talaga yan. Saan ka ngayon dito sa Manila, kapatid? Dito po, kapatid, sa Mandaluyong. Mandaluyong City. Mamayang gabi, pabalik na po kami ng Bicol. Babiyahe na kami ng Bicol.
Mandaluyong kami, kapatid. Dito kami nakituloy sa aming pinsan sa Mandaluyong. Pauwi na rin po kami mamayang gabi. Oo, pinsan ko. Dito kami umuwi sa pinsan namin. Naghatid lang kami doon sa AFAM ni Dos. Pinatid namin sa Naiya kagabi. At saka may nilakad si Dos sa embassy. Nagtanong-tanong si Dos kung ano yung mga requirements. Baka petisyonin si Dos papuntang Spain ng kanyang jowa. Sana all may jowa. Okay, ingat sa pag-uwi mamaya. Opo, kapatid, salamat. Ayan, Tay, tapos na po ako sa iyong part 5 ng Probinsya Vlog sa Mindoro. Oo nga, ang layo, kapatid. Hanggang ngayon, nasa biyahe pa rin siya. Kagabi, ang biyahe niya kagabi, from Manila to Dubai, 8 hours. Tapos, connecting flight niya naman, from Dubai to Spain, 8 hours din. Kaya, hanggang ngayon, nasa aeroplano pa rin siya. Ang layo. Ang hirap pala, no? Ang layo. Darating siya mamayang madaling araw pa ata doon sa Madrid, sa Spain. Ang layo nga eh. Sana all may AFAM. Hinatid namin kagabi sa Terminal 3. Tapos yung flight niya, alas 11 pa ng hating gabi. Opo, kapatid, malayo talaga. Nagbakasyon sa amin, naka 2 buwan din, bakasyon. Nasanay sa Oo, jowa niya palang kapatid. Nag-visit lang. Tapos, pagbalik niya, babalik daw sa December, yun, magpapakasal na siguro yung dalawa. Tapos baka dalhin na si Dos sa Espanya. Kaya kailangan lakarin muna ni Dos yung visa niya. Tanong-tanong kami doon, pumunta kami doon sa Paseo de Rojas ba yun? Sa Equitable Tower, 27th floor, ang taas. Nagtanong kami doon sa embassy ng Spain kung ano yung mga requirements. Ngayon, ano na lang ni Dos sa tingnan na lang daw sa website kung ano yung mga requirements. Pahanap ka ng jowa doon. Yun nga kapatid, meron siyang inaano sa akin na barkada niya doon. Sinesend ni jowa ng kapatid ko yung picture ko. Takot yung lalaki kasi nga daw hindi siya marunong magsalita ng wika natin. Kaya natatakot siya kasi ang hirap talaga intindihin. Pero buti na lang may gamit naman na translator. Kasi yung yung Spain kasi hindi makapag-English at saka hindi rin makaintindi ng Tagalog. Siyempre, yung Pilipinong salita natin hindi nila alam. Buti sana kung kung Amerikano talaga makakaintindi ng English. Sila hindi sila kakaintindi. Kaya translator yung gamit. Minsan nagmamalfunction pa yung translator. Pero sa katagal-tagalan din, kasama na rin ang mga, tawag doon? Yung, yung pasabot lang? Ano yung Tagalog pasabot?
Yung by action lang ba? Sa action, minsan doon mo na lang magigets yung mga ibig sabihin niya. Oo nga, kapatid, si Dos, nag-aaral na din ng ano, mga basic lang din yung ano niya. Sa katagal-tagalan, malalalim na salita ng Pilipino eh, di ba? Yung ibang ano natin, na ano rin natin, na-adapt din natin kasi di ba yung mga sinakop tayo dati ng Espanyol. Kaya yung ibang words din, meron din tayong konting alam. Katulad ng kutsara. Kutsara din sa kanila yun. Kutsara. At ano pa ito na eh? Yun. Baso. Ganon. Yung maganda, guwapo, guwapita din yung sa kanila. Kaya medyo madali lang naman, maintindihan. Kaya lang, kapag mabilis na yung pagsasalita, medyo matagal, medyo malilito ka rin kung ano ibig sabihin. Big love shout out po, Tay Hefty. Maraming salamat po, Tay. Tapos ko na po panoorin yung part 5 mo sa probinsya vlog sa Mindoro. Maganda ng lupa ni Tay doon. Malawak din yung lupa ni Tay sa Mindoro at ang daming mga kalamansi, ang daming bunga. Para makapag-Spain ka din, sarap niyan. Spain ang vlog mo, kapatid. Sana all. Ewan ko, kapatid, parang hirap din. Takot yun, yung binigay niya sa akin, ano, nirereto niya ako doon, takot. Kasi nga daw, di daw kami magkakaintindihan kasi hindi daw siya marunong magsalita ng wika natin. Sabi naman ni jowa ni Dos, gumamit ng translator. Sabi niya, sige, susubukan ko. Susubukan ko. Kalorki. Pero ang bait naman, ang bait ng ano ni Dos, jowa ni Dos. Mabait siya. Panay yung grocery doon sa amin, sa bahay. Siya, maano naman, hindi ko report. Hindi tulad ng iba na iintindihin lang yung jowa niya. Doon sa amin, talagang inaano niya talaga kami. Kapag panay yung kupra namin, di ba? Palagi kami sa kuprahan. Maya-maya, makikita mo yan, hinahatira na kami ng kape at saka tinapay, yung sliced bread, dala-dala niya na. Nahatira niya kami doon. Sasabihin niya, Mama, Papa, kape. Yung minsan nakakaintindi rin naman siya ng ano, tinuturuan ni Dos ng mga basic na salita ng Tagalog. Ang bait niya, grabe. Tapos umiiyak siya kasi nga, sabi niya, napamahal na daw sila sa kanya, mamimiss daw niya yung doon sa amin. Umiiyak siya nung umalis doon sa bahay. Mabait, ang bait ng ibang ano, Espanyol talaga. Mababait at saka marespeto. Hindi katulad ng iba. Oo, hinatid namin ni Dos kahapon sa ano, Naiya. Oo, yung naghatid siya ng pag-ano sa amin, nung snack, mga snack kapag andun kami sa kuprahan. Oo, nahatidan niya talaga. Tapos parang nahihirapan siya ng sitwasyon namin kasi lahat daw, yung mga gawa namin, lahat mano-mano. Puro kamay. Sa kanila daw kasi lahat machine. Nakaranas pala siya ng buhay probinsyano. Oo, kapatid, grabe. Nagano siya, nagpastol siya ng kalabaw. Isinama ni Dos, magpastol ng kalabaw. Tapos ninabol siya ng kalabaw na alaga namin. Sabay takbo. Hinabol siya ng kalabaw. Kasi baka kako ang puti-puti niya kasi baka kako sabi ng kalabaw, bakit meron ditong ang puti-puti? Maputi kasi yun. Kaya nagtaka siguro yung kalabaw. Bakit meron ditong nagliliwaliw sa kanyugan? Nakaranas yun. At saka nanibago yung katawan niya doon kasi nga 'di ba ang init dito sa atin. Nakaranas yun ng nagkasakit din pagdating doon sa amin.
Kaya tumira yun ng hotel muna sa Legazpi. Kasi ang init nga doon sa amin. Nag-hotel yun ng 1 linggo. Tapos umuwi doon sa amin. Yun. Na-adapt niya na yung ano natin, pabago-bagong klima ng panahon. Minsan ang lakas ng init, minsan uulan. Panay ang ulan. Panay yung ulan doon sa amin, lalo na nung December. Oo, nanibago talaga siya kapatid. Kaya nagkasakit siya pagdating doon sa amin. Kasi nga, di ba, yung bugbog sarado siya sa biyahe. Simula Spain hanggang Dubai, from Dubai to Manila. Tapos, ang kalorki kasi pinabiyahe pa ni Dos ng bus papunta sa amin. 12 hours. Bugbog sarado talaga si Spain. Bugbog sarado sa Espanyol. Kaya nagkasakit. Kaya ayaw nang umulit mag-bus, mag-airplane na lang daw pabalik dito nga sa Maynila. Kaya yun. Kasi ayaw niya na talaga sa bus kasi daw bugbog sarado daw siya. Nanibago sa klima ng Pilipinas. Kasi doon daw sa kanila laging winter. Pinapainom ni Dos, bumibili ng mineral water. Kasi nga ayaw namin painumin doon sa puso kasi yung gamit namin na tubig sa puso lang ba. Kaya bumibili kami ng tubig para sa kanya. Tapos yun, sinanay din na Dos pakainin ng mga root crops. Tulad ng mga pagkain probinsya. Yung kamuting kahoy, kamuti, mani, pili. Yun, tapos mga gulay-gulay. Tapos hindi siya kumakain ng kanin. Pero nung malapit na siyang umuwi, napakain din ni Dos ng kanin. Sinanay ni Dos na kumain ng kanin kasi hindi talaga yung nagra-rice. More on gulay lang at saka yung halimbawa karne, gano'n, fried chicken, yun lang yung mga kinakain niya. Tapos mahilig ng mga nuts, yun. Kaya laging may mani si Dos na binibili. Mahilig maya-maya, may nginangat-ngat. Oo, mineral water yung iniinom niya. Puro tinapay ata yun mga yan, kapatid. Oo, kapatid, yung sliced bread, ganon. At saka yung tapa, yun lagi minumukbang nila. Yun. Tapos mga malalaking isda. Wala silang kanin. Yung mga yung isdang, yung isda at ate si yung parang orange yung laman? Hindi, yung isa pa. Yung salmon. Oh, yun. More on salmon sila. Mabait naman. Napakabait. Sabi ko, sana all, swerte na talaga ni Dos. Sana all, swerte na talaga ni Dos. Mapapasa na ang all. Oo. Inihaw na karne, pritong karne sila. Oo, kapatid. Mga inihaw, tapos steam, yun. Yung gamit ang beauty. Nilulutuan ni Dos ng steam na tilapia o kaya bangus. Tapos minsan, palaging chapso yung niluluto namin kasi yun ang gusto niya na mga vegetable. Mabait, oo. Magaling makasama. Maano kila father. Concern lagi. Concern lagi kila father kasi daw kahit daw matatanda na ang gagaling pa rin daw magtrabaho sa lati, sa uma.
Pag daw bumalik siya, dadalhan niya daw kami ng mga pananim. Mga pananim na mga, ano, yung pananim nila doon. Kasi sabi ko, baka hindi mabuhay dito sa atin. Kasi nga, yung klima natin dito, iba kaysa sa kanila. Magdadala daw siya ng mga buto ng kamatis na malalaki. Oo, maraming gulay naman, kapatid. Tapos, na ano siya, walang langka doon sa kanila. Sabi niya, kung ano daw yung langka, kung ano daw yun, nakikita niya mga bunga doon sa likod bahay. Sabi ni Dos, langka yun. Tapos, nilutuan ni Dos ng langka na may sahog na hipon. Yun, kumain naman siya. First time yung makakain ng ganun. At saka nung hinog na langka. Kahit ano, yung makikita namin doon, ang mga tanim doon sa amin, pinapakain namin sa kanya. Pinakain naman. Tapos dinala ni Dos doon sa ano, sa ilalim ng kanyugan, yung mabababa ate siya, yung tapos pinainom ni Dos ng ano, ng sabaw ng buko at saka pinakain ng sabaw ng buko. Ang sarap daw. Kasi doon sa Spain, na wala daw doon sa lokasyon nila, walang yung wala daw doon yung Ang buko na sa Spain. Oo. Oo. Mahal daw yung buko doon sa kanila. 500 ang isa. Kaya doon, nagsawa talaga siya ng niyog ng buko sa bahay. Wala daw, kapatid, sa ibang parts daw ng Spain, meron, pero daw ang mahal. Doon sa kanila, sa lugar niya, wala. Wala daw doon. Walang langka, walang, ayan, buko. Tapos, paborito niya yung mga saging kasi maraming saging sa bahay. Yun lagi yung kinakain niya. Saba, at saka latundan. Yun lagi yung nakakain niya doon. Palagi kami may saging. Opo, kapatid. Maraming salamat po, kapatid. Maya-maya po mag-i-end live na rin po ako kasi magre-ready na kami sa mamaya pa uwi. Magcha-charge din ako. Kailangan full charge yung aking cellphone. Maraming salamat po, kapatid. Die Hefty. Ayan. 10 minutes na lang po. Mag-i-end live na po ako maya-maya. Salamat ng marami, kapatid. Ingat po sa pag-drive mo dyan. Good morning, Sis Ina. Good morning, Sis. Ang init dito sa Mandaluyong ngayon. Laging naka-open ang electric fan ni Ate Shi. Dalawa-dalawang electric fan. Mainit. Sabay yung Ate Shi ng init ng ulo. Good morning, Sis Ina. Salamat sa paharang dyan at patamsa. Ligo ka muna. Oo, sis. Salamat. Salamat sa pag-BG dyan. Mamaya, sis, mag-i-end live na rin po ako. Kasi uwi na kami ng probinsya mamaya. Babiyahe kami ng gabi. Back to farm na naman ang Dos Hermanas. Bukas, naghihintay na naman ang aming lupain. Naghihintay na naman ang aming farm na araruhin. Namimiss ko na yung mga tanim ko doon. Bago kami pumunta dito, nagtanim kami ng grapes ni Dos. Di ko alam kung nabuhay. Sabi ko kay mother, diligan niya lagi. Itinanim namin. Nakakamiss din pala kapag hindi ka busy sa sa mga tanim-tanim. Pag na babakante ka, nakakamiss din. Kasi pag sanay tayo sa pagtatanim,
I can see you. Saan ka dito, Sis Ina, sa Maynila? Sayang no, hindi tayo nagkita-kita dito sa Maynila. Malapit kami sa SM Mega Mall. Yun. Mandaluyong, between ng Pasig at saka, ano yun, Ate She? Between Makati at Pasig tayo. Sa gitna, no? Sa Blumentritt. Sa Blumentritt ka pala, Sis Ina. Di ko alam yun. Quezon City yun. Nandun ka sa dulo? Ganun pala yun. May kamag-anak din kami sa Taguig. Hindi na namin napuntahan. Ganun pala yun, Sis Ina. Malapit sa North Cemetery. Pagpunta namin dito, gabi-gabi na ano kami, nalabas kami. Nilubos-lubos namin yung pamamasyal. Unang araw, nagliwali kami sa SM Mega Mall. Pangalawang araw, sa MOA, SM MOA. Pangatlong araw, Tagaytay. Ngayon, dito na lang sa loob ng bahay, pauwi na kami mamayang gabi. Manila kami, sis, katabi ng Quezon City. Katabi ng Quezon City. Nakakaano dito? Nakakalito, no? Kasi di mo alam kung saan. Buti na lang, meron kaming pinsan. Yun lagi yung hatid sundo sa amin. Kaya hindi kami nagko-commute. Sayang nga, 4 days pala kayo dito. Oo, Sis Ina. Gabi-gabi lumalabas kami. Nilubos-lubos na. Nakakalito kasi mag-commute dito. Baka mawala kami ni Dos. Kaya kapag lumalabas kami, laging kasama yung mga pinsan ko. Kasi yun ang may sasakyan. Sila yung nag-aano sa amin. Nung isang araw, nasa Tagaytay kami. Nung isang araw. Maghapon kami doon. Sabi ko, asan na kayo yung mga karel mates at saka ka-YouTuber ko? Magkita-kita kaya kami. Malalayo din pala. Yung iba, malalayo din. Ayan. 5 minutes na lang. Magtanong ka lang sa mga makakasalubong. Ituturo ka sa pupuntahan mo. Oo nga, Sis Ina. Dito sa Mandaluyong, wala akong nakikitang jeep. More on taxi or grab kung gusto mong lumabas. Mag-grab ka or taxi. Wala akong makita dito jeep, di ba be? Wala jeep dito. Kaya grab lang. Grab or taxi.
Ayan, may love shout out po sa 5 taong na andyan. Salamat po sa mga sumisilip at sa mga tumambay. Naligo si Ate Shit. I guess. Salamat sis. Mag-i-end live na po ako maya-maya lang. Ano na lang, 4 minutes. Salamat kapatid at saka kay Tay Hefty, Sis Ina, maraming salamat po sa inyo dyan. Alam, may love shoutout po. Ang kikita ko dito, 9 eyes. Tapos 5 tusok. Sino kaya yan nakatambay? Wala naman ako nakatambay na cellphone ko. Isa lang, itong monitor ko. Maraming salamat po sa mga silent viewers dyan. Sa mga silent na nakatambay dyan, maraming salamat po. Ayan talaga, hindi ko na talaga hindi ko alam kung tambayan ako ni Sir Bert, hindi ko siya nakikita. Pero parang galit sa akin si Sir Bert, no, Sis Ina. Hanggang ngayon, hindi niya ako pinapansin tuwing mag-shoutout ako sa kanya. Sa live ni Kapatid Panalo, hindi niya ako pinapansin. Nagalit talaga si Sir Bert. Maraming salamat po sa mga tumusok dyan. Ang ganda pala ng view doon sa Bulaluhan, sa May Tagaytay, no, Sis Ina. Ang ganda ng view. Kitang-kita yung Bulkang Taal. Bulaluhan. Ano yun? Ano yung tawag nun? Kalimutan ko na. Saan na kaya yun? Ito oh. Bulalu, capital of the Philippines. Ayan, sa Tagaytay. Ang sarap ng bulalo dyan. Bulalu, capital of the Philippines. Ang sarap ng bulalo dyan. At ang ganda ng view. Kitang-kita yung Taal. Taal Volcano. Ang ganda sis, ang ganda dyan. Ganda kumain dyan. Ang ganda ng ambience. Nasa gilid ng bangin. Kitang-kita yung bangin at saka tanaw na tanaw yung Bulkang Taal. Nakakatakot siya, tingnan yung baba. Kasi bangin talaga eh. Sabi ko, ang hirap naman kung lumindol. Ang daming kumakain dyan. Kapag pumupuntang Tagaytay, dyan lagi nadaan sila. Mamahalin at oo, medyo din. Medyo mahal. 5 kami. Yung binayaran nila, 3,500 ata yun. Medyo mahal din talaga. Kasi nga, ang ganda ng view. Kaya siguro mahal. Kahit yung mga tama lang. Tama lang naman yung binabayaran lang talaga yung pangalan. At saka yung view.
Yung luto, okay lang naman yung lasa. Hindi ako kumakain ng bulalo, yung baka, karning baka, hindi ako kumakain. Kaya yung kinain ko lang yung ano, um, fried tapa at saka chop suey. Walang tao kapag ganitong weekdays. Maraming tao sa Tagaytay kapag Saturday, Sunday, weekends. Pag ganitong mga araw, wala. Mahina, walang tao. Kami-kami lang. Kaya, buwelo mag-zip line. Ayan po, mag-i-end live na po ako kasi naka-ano na po ako, 1 hour na. Maraming salamat. Maraming salamat po, Tay Hefty, Palarna, kapatid Panalo, Sis Ina, at saka po sa iba pa pong mga silent viewers dyan na sumilip. Maraming salamat po. Thank you so much po. Bye-bye. Mamaya po, uwi na kami ng probinsya. Back to farm na naman ang Dos Hermanas. Naghihintay na sa amin ang aming aararuhin doon. At saka magtatanim-tanim na naman. Salamat po, Sis Ina, kapatid Panalo, Tay Hefty. Bye-bye po. Bye-bye.